English, oy. Ayan. Yeah, my oxygen. Reklata ng oxygen. Yan natin gaming hospital. Ay, samasan mo rin nga mo. Kurik ka ha? Bakit ba? Kasal niyo, kailangan medical mission kayo niya. Oxygen. Yo. Hindi ka na naman sinabi. Sabi ko, ikaw ang buhay. O, hindi na sinabi. Ika hindi. Oh, mga kapatid, mamamatay na kayo utak nito sa kalumo. Oh. Nang kailangan nyo? Oxygen. Oxygen! Darat na mo matuli. Sige, sige, ulitan ke. Sige. Sige! Samasan na soy. Manan belo. Pili. Kapag-pangasoy. Hero. English. Sweetheart! Ikaw ang buhay. Kapag-pangasoy. Ikay hindi. You're my oxygen! Puso. Soy, kapag-pangasoy. Puso. Puso. Soy. Ang dami matura na nga. Bago yun! Bago na! Huwag patulungan, kapitan! Ito yung kapitan yung puso mo yan. Ulitan ka, Soy. Ulitan ka. Kapitan na. Sige, minsan pa. At sulit yung Hindi mo na babaluin! paano ba eh? At sulit yung punta ko nito. Ano minsan lang? At sulit yung punta ko nito. Nabalo ka na yung pwede. Patuloy kayo punta ko nila. Ay, nabalana ka doon, eh. Kaya kasasawa na ni Mala Matsura. Sige! Eh, naman Matsura yan. Bakit? Ugly. Puso. Ate! Wala ko parang ate, ano. Ay, dala po, puso manuwan eh. Pangalan ka din puso, ate. Hindi natin lang yan. Ay, soy, yung tanak yan eh. Wala ng durong kaya ka. Magsistina ka, soy. Mali ka ni Mala Matsura. Kamu pa mo. Wala mo, puso eh. Kasi pakayabitan, mapira yun. Kasi tak na namo. Wala lang kapitan niya. Sinturol yan naman yung kapitan na yun. Puso manuwan eh. Oy, paliwanag niya makanan yung naging natin. Sige, paliwanag kayo. Eh, kung madiin puso mo, nung wala yung natin mo, malaman siguro. Hindi ba kayo paano tugan? Kaya tataya, tugan mo. Eh, kung madiin puso, nung wala yung natin, eh ka. Oh, kung mo sa gayon yan na ng tao, connection, dugtong-dugtong, sublong-sublong. Correct? Tay-tay. Bulim sabi nung alayin natin. Oh. Alayin kaya Ano kumain. pa na mo hindi kang gilagi, doling may alana, naringi pa nun. Ay, mo pa dyan mo din. Kakaya lagay po tang din. Soy, ay lagi-lagi din. Kung ano lang, paligi. O ini maragula prueba. Oh, ano pa na rin kaya kang at pangipon? Uling makatay kayong kikyaw. Hoy, pare. Oh, Dami pa malagong dito nito. bakit? Ano pa malagwan nito dito? Totoo naman eh. Ako, Diyos ko, nabingipin, nagkamali ko eh. Mami kamali. Ang katuwang ng babae nga, sibihan ko. Diyos ko, pamana ka na ako. Sabi na, Diyos ko, kiyata ka na. May tuturang ko kayo ko. unang sabihin sa sabi lang ito tingin. Ano ba natin ito? Sige, unang sabihin, pwede ka te. Siyempre, Neka. O, siyempre. Oh. O, sasaksihin kami. Sige, pasipayawan tayo. Sige. Yan na sinabi. Hero! Sweetheart. Ikaw ang buhay. Ikay hindi. You're my oxygen. Puso. That's it. English, soy! Libre! Rikata na libre! Wala mo yung grabe eh! Ay, soy, naman na, nang libre naman ano? Sabi yan na yung liberty. Kaya ganito nga ito, maklakon talaga dito. Bakit? Kuha naman ng titi. Bakit? Ganyan nakit ang patalang na titi. Tangga Robin? Kahit ang karobin. It's liver lover. Oh. Ikaw ni Robert, may Pluto yan naman ito. Ay, sige. Kaya na ka ba? Matama Ito. Opo. Kaya ka mama ko, Brad. Bakit?
Matulad na mga sabi ay nakabisay ng mesa mo. Oh, O mo, yung matsura. Yung sabi mo yan. Ay, soy, kamatsura ko, manyamang ko. Eh? Diyos ko, unong balang makabababa, madyaman. Ay, soy, makulalat yan, makanyan. Bakit? At tatandaan mo kita ka to para pares tami nakita nanyang dinwal tamo tinugtog tamo kaya ng bapunta Bulacan. Wow. Kaya nakita tamo. Unado. Beka 1.5 ko. Oreta 1.5 pa reto. Oh. Hulinging misis ko ene pwede si Pinglan mabukto iyo. O siyempre, sige na may mabukta. Sabi na kako yung misis ko manito nakakaliwa dala mo rin 1.5 pa rin manuka na kamo ano. Talaga mo kay kasama ko soy. Walang kinuntong ko kendala nanyang kami pa para sukleta ba lagi kayo sorry. Sabi ka naman. Kaya kaya kinandok kita ang bako Diyo. Eh, naiintindihan ko na. Niki kay misis ko. Pesa niya, pero pwede kami. Ay, elwa mo itasoy. Sabi na kako, nagpag-istorya kako. Sabi ko, palakaran ako na yung misis ko, dininana ako 1.5. Papabiyan ako kay pisang nakasiping ng kung ako. Babal mo pegi ba na? Ano? Paro may nakalalaot, ako mo pwede ko nga na soy. Sabi niya ko rin ang 1.5. So, ayun, tingkay sa tingana soy, tingnan kay 1.5. Siklana ako pa 700. Ha? Di 800 ka mo. Ano magkawagay mo itang dewa mo, pero itang amo nun, sipiana ka pa 700, ang danan mo, kami kasundugan. Bakit? Sabi niya kami kasundo. Isipan mo na mo, dininan mo na yung 1.5, sipiana ka pa 700. Natural. Pambira ka na naman. Ito naman. Sinuha mo naman. Nga ko na siyempre, pabiyano na, supli ko na eh. Siya kang kalagala ng pamat natin. Bakit? Wala ko. Kung talagang nasa di na dyan nga, luloy po, kalamas ko rin. Bring sa nagkirotak mo ko! Yung mga pansina ko lang, wala naman ba yung anak mo? May tambok to na kaya. Siyempre, wala hindi, pagkako yan. Ano kalpo yun? Ang kapitan niya. Anong pogi yun? Anong pogi yun? Ay, siyempre ang boss Edward niya. Paano mong nakatakman? Anong amoy yun? Tamboy negro. Ay, kaya? So, ipapakantaro rin, ipapapulosa na, no? Huli ka, Reni yata, Sulata. Yapi na ng dene? Ilan kaya ang kulang, Denny? Sa ano lang? Madalong-dong ko, basta yun na yung hotel yan. Boss Edward! Renata. Boss Edward! Boss... July. Boss July! Boss July! Punta ka lang, salamat siya kang prepadalain ni Lumang Kemi, alae pa dintang. Nandito ka ba na yun? Ay. Makanya lang uli, kitire ng avocado. Ate na. Makanya lang karagol din ng avocado, Ketisoy. Hoy, rin avocado, singgay, alam mo naman avocado rin. Ilang avocado yan? Halila. Nala rin. Lansones. Pamulo sa iyo, ano, Denny? Hindi na mo. Pagkatatala pa. Hindi ko ba? Pulo sa ano, Remy? Papapulo sa dalam. Yeah! Yan, sana mo, ang ganita mo. Sila na kayo, ha? Sila may magyari di ba? Sana po, paano ko naman nasa mga doon? Yan. Ha? Dengaluang tegawan, inglilis na dalaw. Papapugero, pinsir, lima na libelo. At parang masaya, at parang ligaya. Muli ko bang request, walang pating sana. Imumo ng tinig, papugera-geli. Alam yan liwa, ininong net, tanhing, palakpakan tayo. Alam ba? Nagawan kayo? Nag-aiting, hanggang lukosaya, kumpletuin kaili. Inilang kakatuwa, ilpugayang kuyaw,
neto niya negawan. Abang pilot na kulto, alam niya yan liwa. Pulis ang kesana, yapin negawan. Si Alvin Portero. Wow! Parang naman! Kaya ko yan, sininang pangatlo, sabi ang keke tayo, at bayang masaya, hindi malo arap tiyo, labing itelawan, arman et mitano. Wow! Malapang! Talagang etin mong pinyato, alos din kaliwa, kung kalalo siguro, Pipuli ng sabihan, pakayang ulod na po, na pinunggin ko lang, bemya lang resibo. Wow! Hindi ng paglibak, sabihan kayo talaga, na piniro doon po, binigong Espinosa, siyempre yung pangapat, hindi makalis tayo, alam niya liwa, hindi nung Ricky ng sina, hindi nang susunod, netong yang masipag, abang maragul daw, negawan niyang ganap, kulisan kengedi, English mo yung marap, alam niya liwa, yakin, hindi nung nitong kayab-lab, kayab-lab, Tebang pisasabihan, metong ategawan, kakilala yan, makasabit yapin, hindi pulunan, alam ang liwanag, Boss Axel pulunan, makalian ang pulunan, ang luskay pasitong, Antini Salvador, netong aninong yun, siyempre itutukin, ang bayang abano, at ang itong, kaya ka, tugukong ha, pero ilitangkin, at bayang abano, anjak madalyo, alalo rexulo, yung isto ba iya ko'y nga manuang ko, walang pakanyema, metong aninong yun. Pakanyan mo naman, kaya tayo kasabihan, metong adegawan, yang nalayo po yan, o nege pagkitan, bakongan bisyahan, alam kaya liwaya, Manuel Pabustan, Luwing Dilig, sabi ang Kendaretsu, alam kaya liwa, metong aninong yun, anjang alayuman, Athletic Casuelo, yapin Iro del Salvador, yung palagay siyempre taluwing dilig, intenta sa gremi, alam kaya liwa, yapin marituli, ang pangawangis daw, kareng ng pistayedi, ipalyan sa bello, pisabiro, kawagis din pwede, takulus, ikakong pulosa, uling negi sa lalang listahan, kuto yata, then katuwag ang awo, sunod na kanta, diba sa gabago, etong katatak, bago pulone, bakit? Sino? Ayo! Ayo! Nanang kemang lawan, oy chuketa, parang pakanyega, ay madang, sinte sa banyan, takal po salamat, manang na salamat, talagang tinempo, hindi tingay na, ilang may ka, parang pakantaya. Hindi mong sabihan, ano tekawan niya, kapalang bubulat, ay liya pa. Santing na'y malana, makabake yung kaya, santing na'y mo ngiti, iman yan Rivera.
at si Inyaman si Kumo at yan ay malay mo pag sinulong ulit hindi ang pamasto Kulosa Kapit ang merong ipasate Ayaw mo Mali mo'y kapitan Hindi ay muda Ayaw may kapitan Ling pagkalang niya sabihan itong tapatan Bakit? Jangan pangkitan Pero di kapitan Bakit? Dapat kakuhanan Panenin pamunsa Sigurado na open Hindi ko magkita Aliyado sa kani Madlang makinamdam Hiring pandatangmi Kaya ko sana Lalong-lalo na po Pamilyang laksinang Ready ba yung katang Palagpagang naga Yawong serwat Salamat ng takal Ang ko'y maring kundi Kitang bayan Pinalo ng kasal Inikawanan lang Dito na mo Ready pa mulusang Salamat mong takal Panginoon kapitan Pinagkaman hindi Ani mo kayo kuwan Inulit ang sakyan Kapitan Nalulura na lang Kaya para sa kupan Meron yung kapinig Yan para ka na kung Lalong kay kalipan Yening kaya pero Sa kanan kay sarap Ausan lang basurut Palang kaya Narinig balik Hindi parang konting Ako mapansin Bakit? Nanong pinapinang Magulong kapitan O yan Siyempre ang Wow! Ang pinapinang Ela ay Ngunit patilong Parang ikaw Siyempre Huwag magagaling Pasak-pasak yan Isang-isang yan Ano? Kaya nang pinagpil Imoting basilyo O ang tuli Pwede-pwede Salamat pong bakal Tekong sabla-sabla Tekong silamdam Oh, yeah. Tekong maling Julie Yang makita mo rin Hining pulo sa ko Hinang bebang sinal Ulit ipagal ko May buming tagal-tal May nakapapamo Balday mati Ram Dam Yeah. Natawag ko malimang minuto ang 7 oras. Yan, magkantata pa. Habang nag-comment channel lang yan. Edward Laksina. Okay. Habang po atsyuta mo po kanina, channel na po Boss Edward Laksina. Pwede ko po mag-request ka rin kayo nga balong kantang Kapampangan. Diba? Anya, yan po Boss Edward Laksina po yan makapukulit siya po yung kayang channel. Kaya po muli yung dandaman. Mapatagalang, mapa-English o Kapampangan. Pwede ko po mag-request. Yan. Paring Julie. At kayo ka ng balag yan. Balo mo naman. Gawan niya gana-gana nga Julie para teka. Ang timurin kang Boss Edward. Yan. Boss Julie, dyan na nga siya. Okay, may kumakanta nga. Masaya. Pagkalit ka naman. Siyempre. Habang panayang tandatan ng talong ang marinda. Yan, ay, paratak na pala. Salamat, Boss Edward. Kapagay na ko.
Yan, Boss Edward. Pwede Sige. ba mag-live? Pasensya na ko po. Po, pwede siya. Kailangan din YouTube. Yan na. Yan lang request ko ni pusong bato. Ay, O di ka pang pangalan siya. Pangalan ng panyag yan ta. pusong bato ka no eh. Wow. At hanggang balong, on the spot. On the spot, kapampangan. O sige. Kanya-kanya ka tang kompos. Ako rin mo sabihan. Mangupos ka rin, mangupos mo rin. Wow, on the spot. Banta, kita rin tao giti, nung makanala ka galing gawang kanta rin, kusulitos. Awa, sige. Yan tayong pusong bato. Eh naman pusong bato pamagat. O na ano yan? Susong bato. Oh, Awa, kapampangan niya. Kapampangan niya, eh ka. Yan, gusto yan. Sige. Juwe ka ba? Ali, liwas-liwas ka ta, banta, hindi dyan power din. bank? Nasiwas ka na? Wow. O sige, ninong muna magkanta. Muna na ako. Sige. Ay, ikaw muna. O sige. Ako ka ba, ha? Siyempre. Okay. Ay, parang Chuli, hindi mo muna ka request. Hindi request. Yan piliin ka nga rin na Boss Edward. Yan. Ay. Palagpagan tayo po. Yan. Ba't kayo kayo, wala ka man ang magpanaw. Hindi mo magpapalakpak. Yan. Okay. Mabuhay ka. Boss Edward. Laksina. Salamat ako yung ikaw. Likuran ko. Wow. Galing. Hindi ko biglayang nagpayo. Liwas ka kaya? Balaksa. O, ibig sabihin din. Ba't mo Yan ako. konsumisyon kamo o sinta? Yan. Yung sinabi mo Yan mo, pagkatulog liwas mo. kapilan man teka magbayo. Yan ako. May wala lang gumawa todo o kapyeni Naku! nagwan. Teka nito eh. Eh, yung palong kahuli mo, hindi na ako makapangan. Eh, kung di pa notod ang gatera, aakan yan. Yung tutong kasahan, yan ang pagsulat mo, yan kakayak yun, susunod. Hanggang sa kanta Yan. Gewa kini kalakaw para kita Bana ka mo magkonsensya Kinukewa mo kakusita Ako. Ito eh, asan eh? Eh, kung palong kahuli mo, hindi na ako makapangan. Eh, kung di pa tutod ang gatera, aakas man. Lumulugod mo, pasilayo, di ka na mong pantunan mo. Yang negros ko rin ay susunod. Ay! Happy wedding! Vamos, Martes! Nandiyan! Yeah. Ay, pamilya lang sila. Yan, lalo po kasi kayo. Maris Jolie, thank you very much. Kung paano ang pauli mo, tingin na kung magampagan. Eh, kung di pa tutod ang gatera sa apangan. Lumulugod kong pasibahan, hindi ka na akong pagtuloy mo. Dahil matin ka bang susumbato? Tingin na kung magampagan. Eh, kung di pa tutod ang gatera sa apangan. Lumulugod kong pasibahan, hindi ka na akong pagtuloy mo. Yang aking kabang susumbato. Yang kawanis niya. Sino? Iboy Negro. Yeah! O, itapuin mo muna ng request. Sikap, may rigyan sa nagkantang kapampangan niya, Kap. Ang Pompulosa. Yan, natin niya pang request si Kap na itong kanong chacha. Okay na itong chacha.
Mo! Nyak niya! Yes. Eh, pare mo, makainom niya. Pare! Wala, nandiyan ka pa ba? Tara. Oh, nandito ko akong dyan. Nagutom ako kumakapagkain. Dalawa na lang tayo dito. Alam ka! Teka lang siya natin, Jet Vlog. Akong Julie? Liwanag. Nilagyan nila ng ilaw. Yan pala yun. Madilim kanina. Gabi na rin din akong Julie. 7 na. Gabi na ba? Oo, mag-7 na din dito sa amin. Pang alas 2 sa inyo mag-alaw na. Alaw na. At mula pa ang dating sa modern kalinyang kumilig. Kaya nag-shoutout sa lahat ko nandyan sa baba, sa FB page ni Edward. Wala po si Edward, guys. Kasal po ng kanyang kapatid, kaya kami po yung mga nasa taas, ni Apong Julie. Yan po yung mga guestingan niya, ang sudo, Kapampango. Impulso mo na biyak ka, ulit talaga, nagdarang ka. Ayun, shop ni Eduardo. Nag-subscribe. Edward, padala mo na kami ng pagkain dito. Ang gutom na kami, Apong Julie. Oh, sardinas lang ang ulam ko. My God. Dito ko na ng halian, Apong Julie. Kumain ako ng noodles kanina. Breakfast ko lang, noodles lang. Oh, nag-open na lang ako ng sardinas kasi mamaya after nito mamamalingki ako. Uy, sarap po yung sardinas sa Apong Julie. Saka yung may nipit pa yung kanin mo. Saka di kayo ay bahaw lang. Na kanin, Kanya ko sarap ng yun. lemon. Lemon tsaka Oo. pitas. Kamatis. Fresh na kamatis ko yan. Sarap yun. Gusto ni kamatis ko eh. Oo, nakakabukuan yan. Nakabukuan na ako sa dami ng sayang. Ay, nakain na sila. Kami naman dito sa taas. Magdala naman kayo dito. Nakakatuwa yung dalawang co-host na to. Oo. Kanina pa yung sila kumakanta. $400. So, nakabili dyan. May galap siya, ha? Carmelita. Ito, may itong yan. Ayos yan. Rapi! Ang taong magpakamate. Bisa ka sipat ang tanay dyan eh. Wait na po. Rapi ka no, Rapi. Yung taong magpakamate. Apong Edward, magkanta ko. Sabi ko nga, Apong Julie, kumanta ka doon. Sabi, naiya ako. Ha? Ang 40? Kata ka ng manok na pula. Subukan na. Hindi, sana dapat yung mag-closing Apong Julie natin natin niya. Manok na pula. Oh, papakantayin natin yan. Papakantayin ko. Tawagan ko. Tawagan mo si Jenny, kamo siya mag-closing mamaya. Manok na pula. Nano yan, Gia? Alin ba lang mga babae, Jenny? Abi medyo. Wala na yata si Jenny ba? Umuwi na? Hindi ko alam, hindi ko na nakikita eh. Sana ba? Baka. Mapay ka medyo. Sino kasama dito mga in-invite mo, Apong Julie? Di ba sila rin? Sila Jenny? Oo. Batay ba? Sila Jenny. Alam mo naman? Hindi lang lang sila ngayon. Kaso, nalaman nila, siyempre, pinapunta ko na rin sila. Oo. Magkakapit bahay kasi yan eh. Rapi. Saan pa sila galing, Apong Julie? Kuyang Rafi. Galang Pampanga. Kapapanga sila, ha? Bumiyahe pa pala papuntang Tarlac. Oo. Ano lang naman, 30 minutes biyahe. Yeah. Kaya, tama ko din ba ko? Dadaan sila ng Concepcion.
istorya ng rapi. O, yung po yung request mo. Many bahating kami, is nanay misis na, at ang lalaki. Ing magpapamate ay isip ng rapi. Kinuha ni Pinagan, ing baril ng pipong, bakit tinutog, imus-mus na harong. O neng naisip no, damdaman kong dahil kong botang di matari, illegal po medyo. Kinalak na namo, Kaya 800 Belinda sa 36 ni Edward. Yung nagkalat sa rason ni o neng naisip no, Huwag kalimutan magtangka. Inisip na pingilong niya kami, karinya pa'y lumot, palyakan mati, lulutang sana, di ba ko ditete, uneng naisip na ngayong yasang kawin. Inulitin naman, ing magmamamakin, karinya bibulong, ing karelang balik. Ang sakali kinuha, italambay kinuweti, iyasak kami tayo bayang agad balik. Aliyang kawanalay, besamin pagkaram, saksak na nesa, kelas na yung patat. Kung napansin namin, Ako, ang daw tayo kay Lola. Asan na yung mga guest mo? Ewan ko na sana kung tapos ko siguro sila eh. Baka may atak pa sila. Akit ko pa sila ngayon. Napakanta daw. Ha? Yung daw mga Alam ko si Art. Si Art vlog, hindi pa ako mag-get. matatapos na to, tapos kakanta daw tayong lahat kasi nanonood daw doon. At tayo kakanta? O, lahat daw dito. Sabi pa ni ano, ni Kaya sabi akong dito? Jenny Reyes. Ikaw lang apong Julie, ikaw lang yung marunong kumanta. Wala na yung mga guests. May mga kanya-kanya na silang phone. Ayun ko si Diboy kung babalik pa yun. Sabi na babalik. Saka si The Blago. Magpanik na okay, akalang biyahe. Nagamit mo, ala nang mayari. Ang huli ko kawa ka ng baby. Malagwat salita, bintang lingisis na. Kalapang dalang, di panawal na lang. Sobra lang lula, imaglit-ulit lang. Nila, irami mo ba? Aniyang maputo diyan, hindi na nagrapi. Ene makapagal, ene makasabi. Kailangan hospital, ala nang mayari. Ikwa na rin pwede rin malulong. Run. Langga, may ganap sa Hindi kayo request. Istorya ng rapi. Bunya kaya ka? Eh, may pinugo na ng bunya kaya ka?
Last songs. Masong na sila, kakain na sila. Mga bata, huwag kayong malikot. Oh my goodness. Sige, bangko. Oh my God. Akyat mo yung bangko dito. Akyatan mo kami yung pagkain dito. Mga bata. Makyat kayo dito. Tulog na kayo gabi na. Ang ikay tunay liguran ko. Matulog na kayo na 7 na. Mo sana dero nga lang, English. Di kapampangan ka, ikay tunay liguran ko. Yan ka rin Tatay ba ni Edward yun? O si Kapitan? Hindi ata, akong Julie, kapitan namin. Sabi ko na kapitan. Ewan ko. Nandyan si Kapitan. Hindi yan yung tatay niya. Rose, Richard, Secretary, Miss Yeah, malapatan ko ng practice. 600 in the house. Nila sa FBK. Congrats bro sa kapatid mo. Salamat ma. I-reply ni Edward ito lahat. Ano ba yan yung bawang? Babasa niya lahat mga comment mo. Hindi pala naluto Akong yung Julie? bawang. Yung bawang hindi naluto. Bilis ako kasi. Sabi na daw tatay mo. Bakit wala ko na alam magbayo hanggang kinahanglan. At panemayo mo, itang lugod mo, muran man po ba bagyo. O ang nadyuka. Mga Mariko, ibigay mo yan sa harap. Parik ka dyan. Axel, umagat ka ako yung Axel. Wala ko hanggang. Parang nga, Axel, kayo ni Mugya ka, maganda ka. O sintang ina, at pagkamalan ko, at pagilan. Nagalab sa harap din sa mga koko. Kasi night food, alam, pag may kumakanta, sabi niya, manok na pula. Nakakuha na yan siya pong Julie na nalagay na ni Edward ko na kumanas siya. Ay, parala. Madaling araw na dito mga Mariko. Tignan mo yung bata, nagpunta na doon. Nasa Kaya nga, ay bata, umalis ka muna dyan bata. mamaya ang konti na doon na yung sinabi ng kumakanta. Oo, mamaya doon na kayo sa harap ng kumakanta. Ayun. Yung mahawak po ng monitor ni Edward, pasuyo po sa mga bata. Ako lang ito sa mga bata nakakahintong sa tayo. Nahihiro na rin ako, hindi po ko na naghalina. At pagkamalan ko, at pagilaban, maglasapan ko, Ayun to. Yan pa yung mga ayaw kumagal ng mga upala po tuloy yung mga ganyan sa occasion. Sinisigawan ko yung mga bata po ganyan. Sa mga okasyon. Nag-inedit ni Apong Edward yan. Kanta na lang mga bata. Kaya nga eh. Yan na lang ang Dapat yung mga bata huwag sa harap. Hindi kasi na ako anong maayos ng kanila. Dapat nasa harap mismo nung kumakanta. Yung malapit siya sa kapitan. Di ba pong Julie? Oo, yun sa lugar ng Kapitan dapat. Oo, dapat yan yung camera nila. Eh, si Edward, ewan ko. May cellphone naman yung sabi na yung sinig. Busy yung supervisor. Ewan ko sinong humahawak ba itong kwan ni Edward Monitor yung si Vince o yung mga kapatid niya? Pagod na pagod sa akin. Ito pa yung bata. Bata! Iinit mo na lang Edward yung ulo ng mga bata. Uy, bata! Umalis ka muna, bata! Uwi na, uwi na, uwi na. Uwi na kayo, guys. Uwi na kayo, mga bata. Matulog na kayo, ha? Yan. Gabi na. O, yan yung pambuman. Nagsisigawan pa. May nagsisigawan. Oh my goodness. 700 million the house, manok na pula. Okay, paano ko po ini-decorate na yung Maring Julie Flores Lamache
Yan, yapin po yung kapampangan version na po ni Awa, paborito niya ng boss Edwards. Happy sa chat. Kaya kung may book, isa chat. Ay, kami sa chat niya pa ikaw. Ha? Kami sa chat. Tabalo. Ay, yung kanta. Para lang ka. Ege. Salamat, Rod CJ. Sa pa-whitey-whitey mo dyan patambay mo. Para po ang kapitan. Karembay taong mato. Teenager yang kakung sweetheart. Anya, pane kami, pane kuya. Ano ba yan? Parang mga kuto naman yan na kumukulam-kulam. Parang mga kuto. Na may PNC Edward sa private akong turing. Sige, sige. Edward, balik niyo yung ulo ng mga bata. Nilipot ng mga bata. Sabihan mo nga po dito. Nung teenager ay nasawa mo, ay pangipanawa ko pagyabi kayo. Lalo nung makikita na ka, ang tanamong persang, ay masigurado. Ang yating maning tunay, bukanetang makikita. Bali, ako na munting gagana. Basta, ako ang umpisa sa tiyan. Kung sana mga pwersa, ang linyang lilit, yan kung sweetheart. Nung teenager ay nasawa mo, eh kami pa'y nawag o nagyabi kayo. Lalo nung makita na ka, ang kasamong ekstra, kaya masigurado. At yabi ba nito na ito, mugaretang makita. Eh ba'y yaku-yaku ikagana. Basta ako ang umpisa sa tiyan. Kung sana May progo lang. Si Apo Edward. I-progo na lang sa ano. Kasi download na lang. Ano nga pong Juno? I-progo na lang camera. Sabi ko sa kanya, i-video na lang niya yun eh. Para i-upload na lang niya. Yan ay kapalitan. Kapag kayo version na po yung teenager nyo rito. ay natapang po. Tignan mo yung anak ko. Ay, yung bata oh. Tayo po kay Mr. Romel. Sana pong Julie. Yan, sikat mo yung bagya. Oh. Alright, itanta na po na yung original Pusoy Dos. Habang mag-break na po, mga la. At pangabagya, nandaman niya po magkantay kay Kami Sangre. Yan, yan po Julie Flores Lamarche. Pagkataya po kay YT na po Sir Apong Edward Daxina. Anyway, the request niya po yung lubot tingin to, para po kalagay gana-gana
Dalapanalbe, kay YT na pong Apong Edward Laksina, Apong Julie, sabi ng mga bata, ulorin nyo kamo. conversion. Mamaya pag ikaw. So, hanapin ang kasabihan, manakit ka kanong libo-libong asawa, manakit ka kanong libo-libong barkada, dapat kaya nakamanakit neto kay ma, kitiking si Globan, palakpakan talaga kay Alta Babay. Yan. Siyempre, andog ka naman po, kaya katamong maganaka at masipag, Honorable Barangay Captain Kapitan Arthur, malamang palakpakan dyan. Kap, barangay ikaw katakay ni, netong mga masipag, ay pa na rin Barangay Sabang Maragol. Palakpakan tayo po, na talaga naman, alala yung mong kasampol kay Barangay yu. Andiyan at tingalalan, yapa mo rin, ikaw Arthur. Palakpakan tayo po! Lugod tingin Doji. O sige, may nasa nawa. O sige, parang mga. Sige. Apo. Ay, Lola. I-ano mo na yung screen. I-minimize mo na. Hoy, lugod tingin to. Para kalay kay katapi ng aling babay. Palakpakan talo po. Tingnan ko na lang si Apong Julie. Palakpak na mamangyan. Yung ano. Yung tatlo mismo. Ito sa kwan. Alam Yan, ganyan. kayang gana. Yan, ganyan. Inindo. Supling kang tinubo. Ang tika mong sibol, amalatiulo. Malino ka tanong, manyaman kang totoo. Ika o na, sukat mong ganahan. Ay, mga bata, lakad-lakad kayo. Ulam larang anak. Hi! Isang sablang bagay, Dami-dami mga bata. bakit ang kailangan? Bakit kabayin mo, ikaw asang-wasa? At yung kapakilo, at sa'yo naging dumo. Wala, ang ganda ng buhok mo. Grabe. Napagupit ako nung Friday, Apong Julie pala. Malapit na. Bagay mo siya. Kasi masyadong mainit dito. Oo nga, gusto mo mag-buhok. Ang haba na ng buhok ko, sobra. Oo, ang haba ng buhok ko, Apong Julie, hanggang sa waist ko na. Kaya pinutulan ko. Ang puwet ko na sa Kaso, kailangan ko muna ipagkaalam sa asawa ko. Ayaw niyang paputulin. Magpapa-highlight nga, Apong Julie, kasi masyadong mainit yung buhok ko. Kaya nga lang. Oo, highlights mo na lang yan. Highlights mo na lang yan. Para magkaroon siya ng kulay kasi masyado sa mainit. Kumakain na sila. Kakaingit na. Hoy, penge. Oy, pakain din kami. Dito kami kumain. Abo, Edward, anong ulam? Tuwing mo tayo si Edward ng amatis. Bawa naman ang mga ninang rito. Hindi niya pakainin. Kaya nga, Pakainin yung mga ninang. Hindi ako namanggat mga anak ng kasal sa online. Hindi ako nakakakain. Apong Julie, pag-uwi natin. Sabay tayo. Tapos kakain tayo. Sila na mag-delivery sa atin. Kailangan pumunta tayo dyan sa bahay ni Apong Edward. Kainin tayo yan. Oo. Paparty tayo doon. Bala na si Edward sa party. Cause I'm a fool for your love. Behind closed doors, I'm a fool for your love. Behind closed doors, I'm a fool for your love.